Recording in 3, 2, 1. Yo, what's up ninyo diha? It's your boy, Joe Boy, aka Cookies, back again with another episode of A Life of a Bye podcast where we chop it up. We have conversations with bold and authentic individuals. Bye, Gani. So if you're new to the channel, if you're watching on YouTube, go ahead and do me a favor. Click the subscribe button and notification bell. And if you're listening sa Spotify, go ahead and give us a follow. And without further ado, we got a very, very special guest. This is our first podcast this 2026. And what a way to start the podcast with no other than Smart Fit of Smart Fit. Without anyway, bro, I just want to say thank you kayo that you've given us the opportunity na makashare ta gamay sa imong knowledge, and of course daghan biya kayo og mga New Year's resolution na ilang gisuwat karon sa mga minaw karon na sila gisuwat na New Year's resolution. Actually, mo na yung pinaka-importante na inyo nabuhat ron is to start writing it na ano na mo goal. And hopefully, this will lead to the next steps ninyo ba sa inyong fitness journey. So, yeah. So, man, thank you so much na you've given us an opportunity. And, yeah, musta man yung mga adlaw karon? Musta, what is mga our routine nimo na lang? Painig mata nimo, ana, musta may kanang buhaton nimo? Routine. So, again guys, what's up? So, sa mga wala din nakaila na waday, my name is Enver. Enver. So, Enver. No? For Enver more. Okay, usually I'm good. Whenever I go out, yan ay mo dual pa picture. Tawag nila kay Mr. Smart Fit. Mr. Smart Fit. O na uban kay Mr. Smart, Mr. Mr. Fit. Smart. Shortcut pa. Imo ang angga akong ang Smart Fit. But anyways, akong name is Enver. Enver. Denver, walay D. Enver. Ano siya? Para lang aware tanan. Anyways, routine wise. Kana para ganina, unsa man imong gibuhat ganina, mata ka ba? Unsa may ganahan man makibawang mga tao. Na unsa jud kay routine sa mga kanang fit jud kayo ana. So, push up dayon ana, di ba? Grabe ka. kita ka ng mga content ni Ashton Hall. Katong Black American. Kanang kuan mahumulog eyes. Kanang abis mga tao good. Ambot lang sa uban. Abis mga tao nga ingana ang routine sa mga mga fitness influencer or kanang mga fitness coach or kanang mga into fitness jud ba or kung mo jud ang kinabuhi ba. Ako mo jud ang kinabuhi. Akong livelihood is fitness coaching, fitness, and everything revolving around fitness. So abis mga tao nga kanang pinay-ana style. So, mumatag kadlaw, alas 4. Kana. Yung push up, yung dagan, yung mag-gym. Actually, dili. Humulog eyes. Di ba? Dili. Una-una, di ko para na uban yung alas 4 mata kay alas 4 tingtog. Tingtog na nato. Okay. Ako usually yung good. Ambot lang tungkol sa siguro kay, namo ko'y client nga, psychologist pa. Ayang na-mention kay, namo ko'y ADHD. So, kasagaran daw sa mga na-ADHD kay mga night owl, mas kuan sila ba, mas okay ang pangunaw na or kanang kung sa'yo pang buhaton nila sa gabi, kanang wala kay kisaw. Kanang wala kayo samot na kay. Ano ba? Muna siya, muna ka nabantayan sa kagalingon. Unya, most of the time, kadlaw ko na matulog kay di ako maghimo content, mag-script ko sa akong content, magtrabaho and everything else. Manang kadlawon ko most di ko ako routine jud wala koy workout wise. Bim ko sa ubang tao nga everyday ko mag-workout. Kana. Everyday. Dili ko everyday mag-workout. No. Actually, pinaka-maximum na ko is 4 times a week. 4 times max na yun na. Max na ng 4 times a week. Workouts lang na siya. Dili pa included na ng let's say kanang mga extracurricular activities like mga basketball, mga pickleball, kanang mga unsa pa na diya nga sports nga ako na consider as cardio or pasingot. Manay mo rest day na. Kumbaga active rest. Pero kung routine-wise, workout ako is at most 4 times a week radyo ko. Usahay kung medyo hectic ang schedule, 3 times a week. So
3 to 4 times a week ra jud ko. Mm. In terms of daily routine ako, actually ako ang tao nga wala ko'y siguro wala ko'y marag fixed routine nga kanang niuban nga marag gitry na ako sauna bro kanang kabantay kanang app nga marag organizer kanang na Dapat yung mga check. check kanang igmata kanang 7 a.m. to 7:30. Gitry na ako sauna bro kay abil lang hinog mo ng sekreto para makuha mo fitness goals or mga goals in life in general. So kaya ako sauna. Yeah. 7. No. Usually ako pinaka-earliest kay mga 9 a.m. 9 to 9:30. Ako meditate butang na ako dito. Pero pila ka minutes? Kung nasuwain ako niya, 5 minutes meditate ko bro. Kaya di mo tao, saba kayo nuna. ADHD siguro ba? So kana, after na kay 9:30 to 10, kay kanang si tawag gani, para read emails, mga next is kanang read 1 to 2 chapters nga kanang certain book. Basta kanang tanan nga slot sa akong adlaw kay detalyado, so na 3 days bro, delete ako 3 days up. kita sa book ka na rin. 3 days delete ako up. Oh. Para na ako di just. Pero akong usual routine jud karon is usually mata ko at around 11 a.m. to 1 p.m. Mata na ka na. Mata na ko ana. Kanang mag-cellphone ko. No. Wala yung una ni mo. May uban nga kanang dapat di ka mag-cellphone. Grabihan no. Kuan lang kanang mag-cellphone ko 5 minutes. Kana. Check na ko ana nya murag bangon ako. Bangon ako. Manawag ko dito sa kusina. Naman ko kauban sa balay nga prepare na sa akong food ba. Pero before ako dyan mag-prep sa akong food. Usually, katong wala pa mag-prepare sa akong food, usually ana is kanang ako i-prep ang food the night before or in the first thing when I wake up. Yeah, for the whole day na siya. Pero in my case, karon na naman yung prepare sa akong food. Kanang ignaog na ko, kato, i-ref naman niya, ako rin microwave, kaunon ako. And then, magkape ka. While magkape, tanan ako Netflix. Karon tanan ko rin so grabe, normal jud na. Normal, dili ko nang kuan. Dili ko pareha nang... Ambot lang sa uban, ilang routine. Respeto sa routine. Pero di ko yan na bro. No? Gana. Magkaon ko, magtanong Netflix. Nya, usay kang kumabitin ko. Manan ako kaon na. Ako rules akong self. Kanang the only time tanong Netflix is or kanang mga movies kay magkaon ko. Kay murag para why dead air ba na. Usually mabitin mo sa kanang episode. Sobrang kakaon. Dili. Kumuha ang pagkaon, di na ako makaon. Pero sa ako sa kwarto, mutanaw po ko sa episode. Yan ako ba? For example, anak kay murag kanang anak ko nga, ay okay na siya, di na ako palabi. Murag ma-aware na ako ba? So na maligo ko. Kay usually akong inaday guys, na tip guys, kung ganahan mo ka ng murag, di ba usually mata kay murag coffee ka ng groggy ka, ganahan mo nga anak dito yung utok, kaligo mo dito sa bugnaw nga tubig. Sakto lagi to sa Ashton Hall lagi. Kay humol siya tubig na ice. Pero lahi dyan ang ligo. Lang raman na. Ligo dyan nga ligo. Tanan. Kami among balay, wang may heater. So kung say, di ba? Bugnaw, may choice. Diba? Sa Andres, ligo niyong bugnaw. Ay, choice. Bugnaw, choice. After na, ligo ko. Di ang gusto ko trabaho. Akong trabaho is, magbasa ko emails, mag-reply ko clients, inquiries, mag-script ko content, mag-make ko content, etc. for a couple of hours. And then after na, mag-prep na ko. Kaya i-prep na ko, padung gym. Yeah, usually, akong gym time is nasa around mga, siguro, 7 p.m. Yeah, around 7 to 9 p.m. ang iyan ang time frame sa gym. After na, uli, kaon yan. Trabaho Netflix na. well. Netflix well. So, Netflix well kaon or sa storya. Anya, kauman ligo. Yeah, usually humana ko sa mga routine, mga 1 a.m. or 12 a.m. Hindi, padayon ako kuan. Ligo and then himo sa akong content and then kung sa mga possible ang button the following day, ilista rin ako mura. Di, importante kay na mo naghihisgot kay kanang daghan kayo. Labi na kanang sa mga kanang nana jud sila goals ya ganahan na jud sila mo usab silang kinabuhi. Nya ako apil sa ko na sa una na kanang
kanang mo Detalyado jud kay tanan. kanang we take ourselves too hard gani na kaning masayop lang mga 2 minutes na iyay wa ko ka meditate or na ya murag bati na kayo sa wala nang kwintang tahoy niya. Oh nya ikaw na kanang tan-aw biya sa kadaghanan may at least sa social media 90-95% you're one of the most successful na mga fitness coach sa Pilipinas. And makibaw sila na kanang gaan kay pamati ba na ala normal naman din si Smart Fit din. Mutanaw naman ni Netflix din. Pero kanang before ka naabot ana ni agi jud ka atong panahon na kanang kuan kay kasi mong kagalingon kanang dapat anani jud anana. Pero unsa may rason nganong nisud ka anang kuan ang guning fitness ko appeal ng guni personal development. Yeah, actually. So unsa may rason na nisud ka o ganahan ko magtarong sa kung kinabuhi niya unsa may naa niyo fitness. Ana ka fitness lang pidi man ka mag nihisgot ka na ganahan ta ka mag musician sa una. Nganong wala man na nganong fitness man unsa may environment ato sa una sa katong college pa ka na naka-decide ka na ganahan ko mag fitness coach kinsa may nakapa-inspire nimo ana ba is there certain someone or nahitabo na waka gibasted ka kay niwang ra ka unsa man ka nang rag katong epiphany moment ba na okay. Akong So sa mga dugay na nag-follow nako kabaw mo sa answer ni pero sa mga wala pa kailan ako actually when I started out grabe ko kaniwang kita ko sa mga as in, grabe ko kaniwang sa una magud elementary days grabe ko kaniwang niya pero may ko bulihon. Ako nang type sa grupo ganay nga murag musimang kanang kanina lang. Unsa man imong stature so kanang naning na stature unsa man? Dili kanang di ko naning po sa una kay tapulan mo kay kustanan. Kanang murag kiat nga niwang kanang murag kiat Kani murag kanang bata ka makita ka kay magigil ka nga nga bata. Yan ako sa una. I-ditch di Yan ba. Nya. Unya pag start na ko sa una ay before elementary ko grabe ko kaniwang sa una. Unya pero may ko bulihon sa una. Nya nabot sa point nga murag kanang akong confidence akong gulingon kay grabe ka ubos kay murag bulihon gyud sa mga barkada. Magbasket na, way ba kay kauban ako? Way mo pili na ko ba? Yan na ba? Yan ang type nga tao murag lampa, weakest link, yan ako sa una. Unya namo koy ako igagaw murag mo jud ako pinaka best friend ako ba. Hantod karon jud. Unya anay tawbo to. Sa una di pa kay makita sa una compare karon nga kanang dako namin nga. So Tagalite siya. Tagalite taga Tacloban siya. Okay. Unya sa una di jud magkita kayo murag mo kita mi once every year, once every 2 years. Nga na ba. Unya sa una to murag kuan ako ato first year high school siguro ko ato. Wa man nakita for almost 2 years so nakita mi one time. Bungkod dako arms sa buang lagi. Dako lagi siya. Di siya dako. Pero yung arms mo dako. Unsa man cut or kanang unsa man nadako kanang pina-bouncer o kanang pina ni purma ba ni purma gyud. Pero para nako sa una dakoan ako ato kay kami duha we started out niwang man sa. Pagkita no fit ang kaning armhole sa t-shirt. Fit na ba niya? Antay mo ring moana siya na siya moana kay muburot mo ano ko nduto tanaw na ning muscle eh. Ingani din ni dai so dito na inganyo ko. First year high school ba ka to? First year or third year? First year high school to siya. Okay. So dito ko na inganyo ano ko nga pay tira diyan ning muscle lagi. Marag feel ako kung na ako muscle mo confident pagod din ako mabuli ba. So sa una mo kay kwarta pang kuan. Ang baon ako sa una 20 pesos ra. Nya bakal gym pinakabarato 500. So di ko ka afford bakal gym kay. Di ko ako sa una kay 20 akong baon so Monday to Friday. 1 week 20 yung baon? Di per day. Per day. So mo nga 100 kay 5 days man. Nya na di pa ko makagahin sa gym man kailangan akong priorities kay ngano itigo man ako para sa Sabado computer ko na tipo adlaw. Internetan ba. Yan ako sa una. So mo ni tabo. Unya nag-start ko home workout lang jud kay wala mo koy budget before push up ana. Nya di ko kalimutan ni nga kaning download app sa cellphone yung mga app mga libre mga yan agud.
Mga calisthenics tawag na. Oh, may ano, beginner, push up, kang sit up, mga squat. Yan naman ako muna start na ako sa una. Mm. Ngian ako for a couple of weeks. Yan naman gitawag nga newbie gains. Kana newbie gains murag kung beginner ka, nya bag-ura na mag-introduce imong lawas og workout. Paspas kinang growth sa imong lawas kay very sensitive ay imong body to kanang stimulus kini sa exercise. Paspas ka mo grow So, ana. dali ra nagisi ang muscle siguro. So na mo tabo repair. ato push up na. Niunda ko for after a couple of weeks. Niunda ko ano kay pagtanong na ko sa amin, laina first time kita nga nana ko'y tutoy. Yung murag laina tanaw na ni. Kana na ako na anan Wa ba. ka na ana do. Oh, niunda ko push up. Oo. Laina naman ko'y tutoy mura ko babay. Pero gamay pa gito pero compared sa una nga flat kay ba. Musa ni undang ko niya murag along the way mas nag-guess ako nga murag part din siya sa process dahil nga ni. So timing nga to fast track kanang birthday to nako ni Pila edad nimo to. kuan ko. Kalimutan ko ba murag Pero sa kahira 7 to. years ago. Mga 7 or 8 years. Kalimot, budugay na to. Sa college, high school pa. Ano? Di, first year college ana. First year high school to. Di ka first year high school 7 years ago eh. Ano sa ba to? Basta high school na ko, ano, banga juga ko ng Math, kanang parehata. math or timeline ba? Timeline, oh. Anyways, kuwanto, anay tabo ato is kanang birthday na ko. Tingnan ko sa tita nga. Sige na mo, gift. Ano ko nga, ano ko sa mga ginawa mo, gift to yun. Ano ko, taka na, libre na lang ako 2 months nga membership sa gym. No. So, dito to start nag-gym ko. Yan sa to, bakal gym pa to. Diri sa kuan sa may Capitol gani workout fitness. Wala na ako Second floor na siya at bang si Budok. So, di ba, taga-asa mga ato na time? Kato nga time dito amo diri sa may Laguerta, Asa na? BC Homes. Unahan sa may Vivesa. Kabantay ka na diri sa kuan sa Lahog. Kanang sudlon nun condo. Okay, so one kuan ra, one ride ra. One ride ra. Okay, madara. One ride. Unya that time mag-workout ko mga 7 a.m., mga 8 a.m. na to. Before school. Okay. High school like to. Kay maka-remember ko nagkuan ko to. School ako sa Lahog Night High School. Di ka nag-high school? Pero bayan-balin ko. Okay. Unya, nitabo ato kay siyempre, among klase hapon, mag-gym ko buntag. Buntag ko mag-gym. Niya, after na uli, matulog niya, mata balik niya. So, basically, mo to turning point nga. Nag-start ko sa fitness journey. Kanang, sunod-sunod na. katulagi nga, kanang, permi ko bulihon, weakest-link ko. Niya, ko confidence. Kita ko sa agaw one time nga, marag, what if nga, nabra ko lawas? What if mag-gym po ko, magka-confidence ka ko ka, or ma-confident ka ko. So dito na, buto yung turning point nga murag. Mag-start ko sa akong fitness journey. Pero after 2 months atong kuan, libre si mong tita, giyon sa mo pag follow up pa to. Naundang ko. Naundang ka to. Naundang ko kay. Wa mo kay kuan, wa mo kay that time kay wala pa ko'y kwarta jugayo ba. High school pa bansad niya. But niabot yun sa point nga siguro mo jud ako maingon sa uban nga kanang the only time nga makagahin kag oras, makagahin kag kwarta sa kabutang kong priority nimo. Kay that time akong priority computer man. So wa ko di ko magahin og oras katong pagkahuman na sa libre sa akong tita. Di ko magahin og oras og kanang mangitag pangwarta lain para makapalit kog membership sa gym or matug gym yan kaya akong sole priority ato sa computer yan na but ito naabot sa point nga murag nagpangita akong lawas ba nga sa gym gani di ba ka ba giningaw na ka sa feeling na kanang yan na ba so mo to marag nag-shift gamay ang priority so dito na ako nangitag paagi nga marag may way na ko nga marag makakwarta-kwarta ko gamay nga makatigom ko so maka-gym ko so dito na ako after a month or 2 nga niundang ko gym nakabalik din ko niya dito na siya sunod-sunod na siya so ipangwarta nimo to akong papa am good sa una atong buhay pa siya kuan man siya good kaning videographer siya yung pinaka-OG nga videographer dari Cebu noon niya kuan ang iyang i-shoot kay kanang mga weddings kanang mga events mga na ba unya before bata pa ko to kay naman ay
lightman may tawag ana. Basically mong button just from the name itself, lightman, magsigir kag bit-bit sa suga. Suga niya. Ikaw rin, Sit up. mga na rin, mga na rin papa nga, kanang big suga, ikaw na dirapita, kaya mag-shoot siya, ana. Ay, ana-ana rin suga. Ana-ana ng suga. Gamit ang gym ni mo to gamay. Wala pa, niwan po ka to. Ano mo pa to? Oh, yeah. Basically, marag after whole day na siyang event, whole day nga event. So, hulang ko niya 300. Wala, dako na ito. Dako na ginawa sa duha ka event. Na kay pang bakal gym. Oo, na ko pang 1 month. Pang 1 month. Dito ko nakatigom-tigom. Nga marag, na ko pang gym. Motoy, kanang, siguro, turning point pa na ko nga, nakaunan ako nga, gi-prioritize na akong gym. Bakay, that time, akong gido computer, LOL mo, kaya kabaw pa na League of Legends. League of Legends, Okay, kato akong akong nakwarta, I could easily kanang buy ka naging mga credits sa duwa, pati yung mga skin. Yan na. Kaya ako mga barkada that time kay mga rich kid man. Dito yung mga skin, tag sa kalibo, yan, suya ka ba. Ako ro skin, mayan na. Pero marag na party naman akong gym to that time. So marag, na kay skin, ako na nalipang gym. So dito muna na to siya. Dito na ganahinay yung shift akong perspective towards fitness. Muna na, high school, hantod college, muna na siya imong kanang sige na kag gym ana niya kita ko sa imong content na imong course sa una kay real estate ito no real estate management niya humana na nakatrabaho ka og ana na industry or wala jud ka katrabaho and ni focus ka sa mag fitness coach na kanya unsa may kanang reason na niya na ka na mag-fitness coach na ko kay naay opportunity or naay unsa may okay. So murag wala mo siguro yung bata nga gidako na ko mag-coach ko. Wala mo siguro para nako lang wala yung bata nga kitang nagidako na ko mag-fitness coach ko. Usually biya ka ng mga typical Filipino family dapat doktor, dapat na engineer ka title ba? Before mong good pag kuan ako college, nag-enroll nami. Sa UC mo nag-college. Banilad? Dili, sa main. Nagkuhan mi ka ng, enroll ka ng sa grounds ba? Nagiging mo ng department, mga folder dito. Business department, education, criminology, ano ba? Ako mga barkada, bro, kay after 30 minutes, ang uli na sila, manas lang enroll. Kaya bawa na sila lang enroll. Ako na nabilin nito. Naglibog ba ka sa... Oo, kabawa sa mga course yun. Ang gibuhat, tapos sa point ka, nag-post ko sa Facebook. Ikaw? Guys, unsay bagay nga course ako. Nagkana na comment lagi, bagay ni mo mag-doktor, bagay ni mo mag-police, bagay ni mo mag-ana. So, itagsagsagan ako. Anak ko nga, bagay ni mo kuan daw ka ng engineer. Anak ko nga, di mo ka nag-math yun eh. So, tanan course nga na ay math, AKIS na ko. So, katong engineer, may anak, AKIS na ko dito. At ko sa education department. Bagay dito ang teacher lagi daw kay the way ko mo storya, kung barog, nga na ba. Ano ko, di mo ganam sa istorya. Subukad lang, sa kita ko tutunlan. Pas. Unya, ano pa man? Kaning cream. Bagay daw mo, pulis. Kaya ko, nag-buff na ka to. College naman to. Sana ko masal-masal gamay ba. Bagay ko magpulis. Ano ko nga, murag delikado man yung pulis. Ano ko nga, business na lang kay total, at the end of the day, akong ganaan, pangarta ramang igapon. Negosyo. That time, marag nakuha na ba nga, ginadyo ko mga kwartag mga yung negosyo, Jud. So, marag, negosyo ko. Kaya hindi folder, asa man ako, gana ni folder eh. Yan naman si pinakatumoy, na REM, Real Estate Management. Unsa man ni Real Estate? Tungotaan ako, unsa ni Miss? Kuhan, sir, kanang, wala po siya idea. Kanang real estate, sir, kanang mga building. Mga building, So, gi-search ako kadiyot. Katom ning balik-balik. Dali ra, mabaligi aragon. Mga lute, mga building, mo to dito, enroll ko dito sa real estate management. Pila na katuig? 4 years, yeah. 4 years yun. Sa una, wala mo na siya kuhan course before. Marag anyone can be a broker, di ba? Mag-exam na makana before. Karon kay regulate naman ni PRC. No. So, kinanglan na juga. Actually, dahan ko classmate ito nga mga kuhan na. Tiguang na. Mga second courser kanang na-member kasi mga engineer na, mga abogado, naging mga doktor, mga yani ba. Okay, naman siya kwarta sa real estate.
Moto, after ato, along the way, sa 4 years na ko, murag, ako dyan siyang gi-contemplate mga, ganahan dyan ba kakuha nga course? Nya, di mo ko ganahan mo shift pod. Kay, di mo may kwartaan, mo shift. Bagaan ako na akong shift ko. Barugan na lang nimo. Kaskas ako kwartag oras niya. Ako noon na, di dyan ko, kanang type of person nga kanang hilig ko academics, mo na yung pinaka-lasting akong ganahan sa akong kinabuhi ba. Kaya magtuon. Hindi ko na magtuon dyan. So ako noon na, kung mag-shift ko, balik na magusugod. Balik sa kagtuon. Ito wala no, ako na rin panindigan. Pero along the way, marigsiguro contemplate nga, mao jud ba kani para ko kaning real estate niya. Pag OJT na ko, dito kaingon nga, ari dyan na ilalim di real estate eh. Nga naman, unsa may OJT ni mo to? Basically, ang OJT mo, mura na mig nag-salesperson po dito. Sa tindog. Kanang magmaligya mi kanang condo units. Asa barog mo dito Ayala, asa mo to yun? Wala mi nakasuway ana kay possible na yung mga OJT nga ingana para mga OJT mo gudis kanang realty ra siya. Dili siya kanang developer ba. Usually mo gud ka na may ana bro kay mga kanang nas mga mall, kanang barog-barog diya. Kuan maka kanang under kag developer ba. Ni trabaho jud kanila. Pero ako katong kanang realty ra mo nga firm ba. So amo ang sa opisina. Opisina. So amo ang scope dili lang purely condo. So ang mga balay, na mga lote, napoy kanang yuta, napoy included po ng condo. Ang leads ana tawag ra or kanang walk-in sa man. Kuan kana medyo tricky jud siya kay kinahanglan jud kang dapat ikaw jud may mangita. No. Nya murag basically mo sa real estate ang pinaka-importante ng mga asset is imong network jud. Okay. I ticket ba? Minilyon ba na ibaligya ninyo? Hindi ka pwede nga. For example, ako, growing up, di ba, may nga nakakwartahan jud. So akong circle jud, dili pod kwartaan. Wala nga, baligyaan ako mga barkada. Nga, baliti ko ninyo, kuhan ba, kanang studio nga bedroom, studio type nga kondo, pinakabarato niya, pinakabarato 3M. Asam nag-3M ako mga barkada. Or ako mga kaila. So, dito kaingon nga, di sa ni basta-basta ang real estate. Pero once kabaw ka mo kanang maniubra na, nako dyan siya kigo. So naka-OJT ka pero wap ka naka full-time jud. Ang funny story is, after nako adtog kaning OJT na. So while nag-OJT, nag-thesis naman to. Pag-graduate yun ako mismo, that time, na sulod naman ko usa ka community sa fitness. Minimalist fitness. Actually, now ko yung pinaka-mentor na ko dyan si Cholim. Cholim ang name. Shout out Cholim. Shout out coach. Taga Manila na siya. Grabe, taas yung pagtanaw niya. Nasud ko siyang fitness community before. Nakita na ko ang business model niya sa iyahang coaching. Bayad ka to? Ang nakakataonan, pagkis nakadaog ko raffle. Nag-giveaway siya. Bro, swerte ko raffle. Promise. Mga raffle, swerte ko ana. Niya, giveaway ram to niya, raffle. Niya, tulo na kadaog. So, tulo mi. Tulo, 5. Apil ko sa nadaog ato. Niya, dito na ko na-gets. Dito mas ni-deeper ako knowledge of fitness. Niya, Masa mo to na raffle? 1 month or 1 year na membership? One gini siya sa una, bro. Kani nga program iyaha is e-book. Same sa katong gikuha na mo ba? E-book siya. So, pag-enroll na ko, nakadaog sa raffle. Di tagaan ko e-book. Yeah, part ko sa community sa private group nga na ba. No, petira no. Timingan yun, you know. After to mga 2 years under dito sa community, hindi ko nakatunan, yan na. Unya, nam to one time nga murag somehow nagkasuod pod mi. Ato nga coach na ko. Nya, hindi ko kalimutan ni Summer. Nya, nagpa-sale siya sa iyang program. So typically, ang program is tag 3K, katong e-book alone. Gahug na lang tag 1.5 so 50% off. So, nag-run siya to for 5 days. Yung gichatan ka ng available ba ka nga chat support. Nga, ikay tig-reply sa leads. Ano ko, sige. Ni-chat siya ni mo? Okay. Ang hatag na ko ni mo kay for 5 days, 10K, dako na. Para na ako that time. Kaya asa mo ka, tig-reply ra ka. 5 days, 10,000. Gismil. Oo. Biha na. Sumano ko, sige. Ako hilig yung numbers yun.
No, Dili ma. Dili ma. Lahat ma. Numbers nga. Kwarta ba? Okay. Okay, nang ihap ko ba? Or compute ko. Yan na. Mo inganyo lang ko. O niya, anay tabo ato kay 5 days. Mo to man na. Niya ako nga. Ako ay compute pila ka buwak ni palit sa e-book. Niya time sa katong yung program. Niya mo to bro 5 days nga sale niya. Ni gross siya og 5 million. Sa? No, 5 days. 2021. 2021. Pandemic. No? Muto kaingon ko nga. Pwede mo din yung negosyo day. Fitness and at the same time, passion pa yun ako into fitness ko. At the same time, kanang you are able to transform other people ba? To become a better version of themselves. Dili lang sa imuha gani. So, murag, para nako that time, murag, aha moment ako ba? Dito na ka na, di pa ka fitness coach ato? Dili pa. Buti aha moment ako nga murag. I can pursue something nga passion ako. At the same time, I can make money off of it. At the same time, I can influence people or transform people's lives through fitness ba? Murag ikigay na. Mana siya. So, moto, ang itabo, murag, ito, no? Nya, kato nga time, kay, nag-eskwela pa ko college ato. So, nag-contemplate na ko ato. Murag, ako ning suwayan along the way. Unya, after ato, pag-graduate na ako, murag, graduate mo ko 2020. Kasi kung graduate ka, kalimot ko. 2022. Graduate ko to. Yeah, pag-graduate, 2023 di ay early. Pag-graduate na ko to, ako isulan sa mga ama. Kaya di mo ganahan ko nga i-full-time doon ako. That time, nag-eskwela pa ko, nag-thesis pa ko. Di jud makaya jud. So ako rin jiguat na mag-graduate ko. So, pag-graduate na ko niya, ako ni mga ama, kanang naara ko suwayan, matagay kong 6 months, be. Kaya dito pa magkanagpuyo sa parents na ito na time. Unsa man na siya? Nagbaso, naara ko suwayan. Sige, wala pa siya ka nagsuba? Unsa? Ako na saba. Yeah, after ito, kanang mga a few weeks in, siya kulit na ko, kaya ako mga classmates, kaya nag-take ng board exam. Board exam mo kulay? Real estate. Sula na, na pa. Yan. Kay, under them just PRC. So, para ma-broker ka, mag-take ang exam. So, ang naitabo ato, a few weeks in, sige na siya kulit na ko nga, may plano ni mo. Kunang di ka, sa ka mag-take ng board exam, ikaw sa ka mag-review. Kaya nakita, ang ganyan ako, balay ako, mag-cellphone, sira computer. Naka-computer ato. Wako'y laptop, wako'y computer. So, una, ako itong iPhone 11 nga inutang. No. Okay. That time, di ba, naanak ko na suwayan. So, akong suwayan dia is content creation and online coaching. So, mo itong suwayan. In that time, ginagunan lang ko nga, kung mag-content creation ko, dapat ma-invest ko at least malang arak-arang nga kamera. So, that time, ang pinakamakaya sa akong budget kay iPhone 11 man. Niya, plan pa yun ito. Kaya di mo na kaya i-cash to. Pila to sa una. Kalimot, 30K plus. Mga to. So, data-data na ko. Marag pila to akong monthly ato. Mga 2K, 3K. 2K, mga 2K ako sa una. Bugas, katulang na akong 2K sa una. Tapos to, nag-start ko. Makita rin niya ako sa una. Is ka na dyan magkuhan ko, mag-cellphone. Sige na. Video. Mag-gym, uli sige, mag-TikTok dong. Yan na. Mo to, anak siya nga, sa may plano ni mo, sige na siya kulit na ko ba kay as a traditional Filipino parent, mga dyan kanang common nga, kanang mindset nga dapat hadyo kay title, secure ka and whatnot. Unya, ang nahitabo ato kay, kanabid, funny story, kato ko iPhone 11, kana nga year, I think it was 2022, kuhan siya kanang, kalima gud gilista ng battery sa akong cellphone. No. Guba. Malmal yun ako. Kaya mo man akong gamit sa pag-coaching, mo gamit ako pag content, tanan-tanan ba? Yeah. From the moment I wake up until sa gabi, kaya nakasaksak rin na charger. So after a while, muburot ang battery. Tawagan ako migo, bro, listin ako battery. Namayan ako migo nga tigilis battery. Tigilis battery, Listan niya battery. Yeah, after pila ka weeks na po, or months, burot na sa battery.
Mo 5 times ito, wa mo kayo kwarta mo palit og laptop. So, that time, kuan ko ato, graduating ko ana. Graduating student. Unya, at the same time, nagpitik-pitik ko to content. Na call center ko ato. Dili pa din na mo atong gisuwayan ako. Pag-graduate na ako ato. So, na kayo mga ipon gamay. Naipon gamay siguro. Kaya, nag-call center ko ato. Noon ako nga, call center ko para makatigom ko ba. Para full time na ko. Ay, natigom ito. Buhay, siglaag. Mo to, pag 2023 na to, early 2023, ato, graduate na ako. Yeah. Niresign ko sa trabaho. Sa may trabaho, call center. Yeah, graduate na ka to. Yeah. Dito na kulit si mama. Yeah, unsa to? 6 months man to imong 6 months. Unya, ang itabo is, after almost 3 months, ni click naman siya, ni work man siya. Unsa may katong KPI nimo na kaana kana or key performance indicator na kana. Okay nga mura. Muna na akong kuan na. Ang likes, ang shares, ang actually wala ko ipakya na. Inquiries, unsa man. Ako sa kwarta jud perspective kay. Murag unsa man ako mga share like hindi ko kwarta wag gigamit. Yan ba? So nanay mga ni natay one time lang jud nga kanang murag nawaas ako una ba. GCash na ako. Ina siya nga, coach, enroll ako coach. Enroll siya. Yeah, sige send na GCash. Ano nga, di ako makasend coach. Kanang maximum capacity na daw. Capacity ka ng full na ba? Ito pag-check na ko, loh. So, sa kabuhan, kinaka 100,000 ko. No. Dito ko, loh. Muto, lipay ko sa nun. Pila di mong coaching aton sa una? Katungkuan? Time? That time or pareha gyapon ron? Dili, barato kayo sa una. Kato na time. Kuhan to sa una. Akong charges sa una. Per month kay 3K. 3K per month. Online coaching. Na kanang, no, so out na kayo, 100 ka cliente. Wasa ka na, kuha na to. Overwhelm ba to? Naburyong ko ato. Naburyong ko ato. Kay marag at the same time, muna ko kabantay nga naka 100K ko kay busy makikustanan. Nga, na ko yung mga kliyente sa nga tagagawas, kadiri niya. Mata si may lahi nga time zone. So, igmata na ko, reply ko diretso or storya mi sa akong kliyente. Pero wala ba kiba yung mama na mo na yung gibuhat? Wala pa. Pero nato one time nga ato naka-income na ko. Usually magod Sunday, family day, yung may mag-church may na. Yeah, after sa evening service, uli ra may na mga on. Kaya namdong mo sa una, usa ka bukulit siya manok. Magtunga may tanan, pila gawin ka buk. Ako, ay si mama, si papa, niya, kuhan mi ka magigsuon. Upat. So, uno mi ka buk, magtunga, may usa ka bukulit siya manok. Di kayo may manggawa sana kay tipid lagi. Yan nato nabot sa point every Sunday. Mga libre ko na, magagad ko lang, mga tagawas na. Ikaw na yung mga mag-suranta na, magkuwanta na, yan. So mo to, naitabo kay SM yato. Ako, ang mama, pinaka youngest na akong igsuon. Ang itabo kay ni Ana siya nga. Ma, unsa jud ay trabaho ni kay imbing man akong nickname. Unsa jud ay trabaho ni Kimbing, mas kini siya pang libre lagi. Ana siya ba? Wasa kiba yung mama. May idea si mama. Si mama tanong ra ako. Tubag yun ito. Ang buti trabaho niya. Callboy siguro na siya. Bala, gatuo siya gagaway ka. Grabe, ito, katawa ko mayo. Kasi katawa ko mayo niya. The following day, ano ko niya, maari sigod ma. Ay, sa halas, tuloy ko dari sa halagod. Yeah. Di ba niya, anak ko ni mo tagay ko 6 months. Niya kanto kayo, marag 3rd month naman to. 3rd month pa to? Wala ka. Awad up to 6 months. Kaya kung ino niya, if mo fail niya akong baton, balik ko real estate. Yeah, 3rd month. Bato ako siya nga. Di ba, anak ko ni mo tagay ko 6 months. Akong gibatis ng content ko, online coaching ko. Niya, ano siya nga, okay. Sideline lang siya. Sideline. Kay marag di pa niya mag-grasp galing. PDDA? Pwede jud. Kan lang yung traditional Filipino parents ba. In which hindi na ko siya ma-blame. Kay mo jud ba na inaandan ever since. Naman niya anak ko niya nga, dili, naman na dyan akong waton. Siya nga. Sure juga anak. Kay basta hindi siya pumukuha na. Pagkahuman kay niya, anak ko niya nga, sige, taga-ana lang ako pila ko na income ko nga buwan, bi. Ano siya nga? 15? 15 mil? Dili, uy. Paghapon na ako gigita. Katawa siya. Ay, tiga-atiks ka na. Magpakita na yun.
Nya mo to gipakita ko siya. Nya mo to ni smile ra siya. Smile na siya. Wa murag na switchless siya ba. Nya smile gining murag Okay na din. Hindi na ko magsumok-sumok. okay day. So after ato, dito na gasugod nga nang dili na kay siya. Wala na, okay na niya, accept Okay na niya. na, accept na niya. So mo to'y murag turning point or kanang moment nga na full-time dyan akong coaching dyan. Pero wala pa ka, kano sa man to ni Sud ang katong ni kanang ako kay mo susi ko sa imong page kanang na mga link na lang mo chat na link mo gawas. Naman ay kanang katong imong mga online katong tagkuan ba? Katong Ito na 90-day challenge. katong 90-day challenge ba? Na unsa man to? Mo appeal to ato na time or later na to nimo na Actually, sa una, usar dyan akong coaching service. Kantor dyan, online, one-on-one online. One-on-one na dyan. 3 mail kada buwan. 3 mail kada buwan. So, ang nitabo mong kada to, kanang, as in, daghan yung kay handle niya, na, naka 6 figures ako to, pero Wala na, di kapoy man na worth sige, it, oo. Di, mas okay man ito call center ko, 18,000 ako per month, chill lang. Chiller kayo, mga napak. Karoon na noon nga, 24/7. 100,000 yung murag, paita ba, nang ginabuhian eh. Oo. So mo to, kaingon ko nga, ako ni mahalan gamay, Biki, para mo gamay-gamay ako kurinti. Sige, mahalan mo gamay. Pag mahal gamay, kay, mo to ni gamay-gamay. Yan ang giboy mo kuan. So mo to, along the way, ako na siyang giduha na akong coaching karon. Usa siya kanang low ticket ug usa ka high ticket. Ang low ticket mo tong katong 90-day challenge. Kaning 90-day challenge manggod. Mura siya og kanang do it with you nga program ba. For example, once mo enroll ang program, murag pangmasa ni siya kay 3K raman siya. Di ba usually kanang mga coaching is monthly subscription, na. Kani siya is one-time payment or just siya. Unya, once you enroll 3K, sulod ka sa group, na video modules inside. So naning kag shoot ato video ato na time. Asa mo ka nag-shoot ato dire sa So balay. sa Balera. So kanang So balay lang buhat na ato kay kanang wala po ko'y fancy setup ato nya kanang ang camera na cellphone no patong-patong ako mga box sa sapatos ano ba. So sa kwarto to nya kalagutan ko sa una kay before pa ko ni move out dito mo ga shoot content. Maglago to kay sa bukid ba na mo dili sa Busay ba. Perting naghanag manok og iro lagi bro na. Manggigil ko ng content sa una kay magkuhan ako. Ya, taas na kayo ng storya ba? Away ang iro. Masyagit ang manok. Buto maputol na ako niya. Sa mukha ni balik na sa kug. Dito niya. Mo na akong kuhan. Pero asa mo nga nakakuha tong template sa imong mentor? Kuhan, ko mga ideas niya po. At the same time, naghimo ko. Kaya iya sa una kay ebook raman siya. So ako naka-realize ko nga, what if himuan ako og mga video modules instead? Kaya na may uban nga di ka na mabasa dun. So imo gi-search unsa man niya para na ako'y kuha nang guna imo agud kanang educational online education ba? Mo na imo ang main business na kumbaga sa fitness, nag-educate ka about fitness. Yeah. Pero asa man nimo na hibaw-an na naa din ni online education katong sa imong coach niya. Katong pag-upload na nimong mga video, na unsa man ni search ra ka na unsa man ni pag na para makapalit ang mga tao ba? Okay. So, wa jud idea na bro before. Ni ako mo nga tao, although na ako'y mentor kato siya, pwede kay ko mo-reach out mga tanda niya sa iyang mga buhaton pero ako motuod ko nga kanang dapat kung ginahan ka mo receive og value, nabo kay value ihatag in return. So, ganoon na ako siyang murag. That time good. Although okay na kung anay mga tanda mga followers ng content nga, mga questions. Pero mo na yung pinaka-reason nga nung maghimo ko content, free content in the first place para ma-educate ng mga tao. Pero lahat naman na storya nga, magsige na kag-message na ko, yung mga tanda ka na kung yana, you're not balik-balik na. You're not paying, may yan ako'y clients nga, nagbayad sila, ikaw ka nagbayad, yung pangutang na yana. So unfair kisanan. So, na-realize na ko nga, if mo po na akong button sa akong coach before nga, ako mentor, masig pangutana ni nga, kanang coach, yun saan mo sistema ni mo, yan. Kuhan, Jud, kanang, di siya mo, kuhan, kay,
mo work kay mo nga makulinta. Ah. Kamo nga providing nga value. So akong gibuhat is Bayad ka niya. wala ko ni bayad. Wadi mo sa siya mo offer kuan pod. Kaya kay purely coaching ra mo jud sa yung client. So akong gibuhat na to is ako na jud gi-figure out. Murag vague siya paminaw no pero sa figure out nagpalit kag mga coaching program pud sa uban. Kaya nila Greg palit lang ko nimi pareha ra bitaw mig ka ng price range. So basically akong gibuhat na to is ni enroll kog uban programs, ni kuha kog mga course, so, gi-dissect yun mo. Gi-dissect na ko niya. Akong gistudyan what will work for me and my clients or what won't work for me and my clients nga na murag siguro mga gi-set up dugay na ako siya gi-form jud tanan bro. Considering na ako ADHD pod ba. Para maka-gets mo sa kalala ko ADHD nga. For example, isa ka libro. Kung usa ka normal nga tao nga wala ADHD kanang usa ka libro, let's say mga 1 chapter per day, 2 chapters per day, mahuman na nimo sa kabuwan siguro. Or less than a month gani sa libro. Di man sa ditong bagga kay mga sakto lang. Kanang nga libro ba? 1 month diba? Less than a month. Anya, akong gibot to that time is kailangan ko maku-acknowledge akong mentor. But at the same time, di ko na mong linta. So, yun ako niya, Coach, what's one book you can recommend me for me to start my online coaching business just like you? Kanya, free game ni sa mga ganahan niya. Ang title sa book is Expert Secrets by Russell Brunson. Russell Brunson. Yeah. Basta na nga na? Na ako yung libro na. Ito, kakuhan ko pa yung epiphany. Basta ko rin siya. So, mo yung recommend ako. Basically, sa mga kabaw, kanang Expert Secrets is whatever knowledge you have or expertise you have, pwede niyo ma-monetize. Kaya diha magud ko nakaana lulo. Grabe ako na niyang landing page ko kanang funnel ba sa tanan fitness coach na diri sa Pinas lang ha. Na ako nakitaan kanang ikaw ra may naay pinaka kanang grabe og landing page na kanang grabe og sales copy ba. Kanang kuan jud ba kanang funnel down na para makapalit gyud ang tao ba. Kanang lo. Grabe yan. So at least karon nakibaw no mao di ay. Mao na. Pareha di. Mo to nakaana ko expert secrets di mo gikuan eh. Mao na siya. Mo to nipis ba na bro? Nipis to. Blue color. Less than a month na di mo mahuman. Bro, kanang libro bro nahuman ako 1 year. No. Nya nakalala ko ADHD. Unya. Pero busy sa kay kato di mo da. Di ba dagan kay mga kliyente. Yeah, pero masingit ba 30 minutes one chap. Madara kay tanan. Kung ako lo jud tinuod madara jud kay tanan. Pero ako mga ibasa na ko, yung zone out ko ba nung ni mag 2-3 pages ko na sabtan. Balik ko na tanan ako. Balik ko nimo. Ni ko man ako basa sa libro murag. Pero at least imo jud gibalik kay bisag duha pa na katuig nimong gibasa, gisabot man gyud nimo. So ang natabuan ni bro, ang first time nga na cover to cover nako siya 1 year ka pin. So 1 year ka pin. Wa jud na-absorb sa ko. Wa kayo mga 20% ra siguro. So mo to niya ana mo nga bati ako ang niya. Murag na mention mo gruto niya or nako nabasan somewhere nga kanang for you to fully grasp the idea or knowledge of sa book, you have to read it 3, 4, 5 times. Yan na, di ba? So murag ako personally nga di jud na mo basag libro, mo tuon yan na murag kabuyan yan murag wa mo ko choice. Okay choice. So murag dito ka realize mo nga, duhar jud ako pwede buhaton. Yaw-yaw ko yan, wa may tabo or basahon nimo balik. So mo to, dito ka realize jud nga murag ay ani jud siguro ning growth no. Kanang inconvenient ba, uncomfortable. Asa man imong ganahan kanang lisod pero madato ka o lisod kay kanang wala kay kwarta. Pareharong gyapon ng lisura. Parehang lisura. So mo to gibuhat. Ano ko bala ni, basahon ako bali kay marag. Pero hungry na kay gato. Hungry na siguro kay something na kay kanang sa uban na yung mga kanang dating kung kanang ingon na dark side or kanang na kay kanang imo po nigi content na warag nakaanak ka ba warag enough is enough na ano ba. Kuan mo sa tuwa. Unsa man to na point na di na pwede warag kanang unsa magiluwaan ba ka or kanang extreme na kay na or kanang unsa man di rason na mo jud na rason nganong baha kanang di ka ganahan mo ba sa ato na libro. Yeah. Pero makahinumdum ka to. Basa ko. So basically siguro no kanang blessing tong para nako pandemic time. Kay mo to'y time nga
way buhaton mga tao ba nas balay ra ba. So dagan gyud may nahimong chef, daghan ang ibang buhat. So that time pod nasud kog networking, bro. Isa. Nasud kog Isa. networking. Nya gigalgal ko sa akong best friend. Igagaw ra pagyapon ako. Unya kaning sa mga wala nakasud og networking niya, makaingon kabasa na kag Rich Dad Poor Dad by Robert Kiyosaki. Di ba? Siya mismo niingon kung ganahan ka mo maayo yung sales, sud og networking. Which is sakto. So dito ko ka-realize kay that time, kay ato mga mentor na sa networking, ipabasahon mo mig libro. Nya ako murag, di mo basa ang libro, eskwelahan, ganit, dari na naman mo. Ako kay murag, basin no, kay murag nakagets ko mga, kung sila successful sila, mabasa sila libro yan. Basta siguro kuwang na ako. Mo to, sige, basa ang libro, bahala na na So, mo to yung time nga, grabe, every month, kay kanang pila ka libro ako mabasa. Unya kanang hungry ka go for personal development, growth. May ana ba? So, ang gibasa ni mo to Rich Dad. Dagan ko nabasa to, bro. Rich Dad Poor Dad. Seven Habits of Highly Effective People. How to win Stephen friends. Covey. How to win friends and influence people. Kanang mga mga yan ba? Kanang mga, siguro kung personal development. Self-help. Mga entry level sa mga, kanang musud ka yan. Entry level bro, timeless. Timeless siya. Mura na yung kailangan basahon. Entry level. Pero mura sa na yung kailangan gyapon sa. Wala siya. So mo to, ang naitabo na is kanang turning points nga pag-ingon mo ganina nga enough is enough is again growing up wala ko yung silver spoon growing up jud marag kanang before noon pagbata na ko medyo arang-arangan mi ato I di jud kay napay mong papa napay akong papa that time unya booming pa yung business sa videography di ba daghan siya mga big time mga kanang mga resort mga LinkedIn aniya mga dagkong negosyante nga but naabot pang sa time nga ni shift ang kaning videography industry ba sa una ihapat ang mga dagkong kamera mga yan na dito naman hiya nagsuot yung mga DSLR o nya kanang mga lahi nga style of kanang editing wala niya na-adapt wala siya ka-adapt ba so yan na murag nahitabo sa Nokia gud baka-adapt so ni dakong ulo nga murag kami standard nihinay biyaan pagtang mo nahitabo sa papa wala siya naka-adapt to the point nga ang mga tao kay mas ari na lang sa uban nga videographer nga mas cheaper yan na murag mas okay ang output kay high-tech lang yung mga gamit compared sa iyaha. So mo to nagkahinay ang kliyente until nga na bankrupt ang company. So sa videography mo bisag di ba mahog gyapon nga sales ba gyapon na siya. Leads ba gyapon. So pinaka number one jud nga importante nga factor sa iya is makakuha siya leads. So that time di ba kung naka-website magbayad biya kag website. Di ba annually or monthly. Kadto kinhinay ng mga client niya. Syempre yung pinaka-priority niya is anang food on the table. Pang-eskwela na that time private school mamitanan. Before ko naglahog night. Private school mamitanan. Unya mo may gipa-priority jud niya. So naabot sa point nga wa na niya bayri ang website. So, i-search sa Google, di na magawas yung name. Cebu videographer, wala na magawas. Wala na magawas. Unya, naabot sa point nga na hasta ang telephone line, naputol na po. So, wala na yung way nga makakontak ang mga leads niya. So, word of mouth na lang siguro ang makapakuan niya ba. So, naabot sa point nga, ang mga equipments niya, ginina na niya pamaligya. Hantod, naabot siya sa point nga, kasi walang-wala niya. Among balay sa una, compound man niya siya. Naabot sa point bro nga 2 months siguro or 3 months among balay ra ang way kuryente nga compound. Kaya ang ibang bayad. Biha na eh. Yan naluoy man ang silingan. Tagaan kada gabi tagaan may extension. Yung pang charge mo dia or kana nang may pang saksak sa electric pan para makatug mo. Eventually ni hawa lang mo dito or kuan kaning nagsighang yung papa nga kanang di sa pawaon. Ay may mabalinan. Nya mo to kanang trastukan na siya sa landlord nga inchik ba inchik ba jud trastukan na siya maayo niya yan lang tonlo niyang pride ba wa man jud mabuhat jud so yang gibuhat kay naki-exdeal lang siya atong inchik marag ay mga apartment kay ako i-video for free imo niya ato i-post yan na para na ma-extend lang may diri ba unya that time or naanad mo ko gatong medyo arang-arang gamay di siya siguro kanang
kanang makakaon katulos sa kadlaw nya marag komportable gamay kana makalaglag once mga twice thrice in a month kana yan ang lifestyle ba nya laag sa mall ragud nga nagud nya kato na bankrupt na jud dito ka realize nga marag lo kanang napobre na kay naabot mo sa point nga kanang gutom ko abbar ko kanang dilata sa kanton na ba saban ni ko bro saban na ka so ngano ikaw sa account ka ona na sa una dapat na kay kira kayo sa magbusakot doon pro na dia dapat na kay kauban na umoto niya pagkahuman kay kami duha sa akong mangod gipaundang mo eskwela kay para makagraduate ako nga kuya kay school man to sa private school ba yan abot sa point nga kada Sunday after church service ka magsimba kay wato ng mga tao kay mga plastic nga bottle pangkuliktahon na mo yung baligyan na mo sa junk shop no so na ko ano jud mo biha sa niya kanang sa mga churchmate or unsa pa kanang namoy mga lata diha pangwao na mo baligya na mo sa kuan sa junk shop para na jud may pangkuan na to pangkaon pangyana ba kay more man jud toy kaya na ma-afford that time parang bill sa kuryente ana wa man jud di man jud kaya pangkaon ra man jud to so murag walay choice si papa to nag-driver siya taxi nag-driver siya taxi niya that time namin nakitaan nga murag lote dere sa ito busay tubalay na mo ron actually di ko na mo rights ra jud na siya jud unya kami nang unay dito bro liman kag puntod kami nagpanpan na kapuya lagi kaya syempre kami sa kumanggod giundang ang eskwela ako ang papa kami duha sa kumanggod kami mo tos bukid damig kuan dito kanang si pangalan ng bara bugat isa na niya niwang pa kami duha sa kumanggod so o kami mo unay dito bara li tanggal sa yuta pala everyday na for 1 year kapin niya katong medyo na patag-patag na gamay kasi gamay ra kay nga marigani kadak ara bro mga 30 square meters siguro 25 nga nakagamya ito nang arang-arang na patag-patag na gamay nya nakautang si papa itong mga plywood nabot nga nag-plywood upat ka bukaligi bongbong sin balhin mi ditso so ni agi grabe ha ka ano roller coaster sa mga roller coaster isa na nya ang among balay ato kilid sa bukid nya kada uwan na mini landslide so musud ang tubig sa balay man na uban nga na uban tawo ron nga kanang uwan kay kanang malipay sila kay kanang bugnaw cozy relax kami sa balay every time magsugod ng uwan ma-alert panic attack mi man zait anxious mi wakang marag kalapit balay na sad nya kuan man to katuligi katong time nga nakaingon ako nga marg enough is kanang nakabasa po itong libro kanina ganahan ba mo ani kanang sa mga tao diya nga sige lang mo reklamo sa inyong kinabuhi ba Who Moved My Cheese ang title after reading this book dito nag-shift ang perspective from a person nga sige reklamo sige blame sa ubang tao to having extreme accountability ba nga no one as lalaki pag yun no one else will save you but you kayo so mo to nitabo every uwan magmapo dito maglagot ko bro magigil ko kanang murag naguto yung sahay kay mo bara naman ng yuta dito sa likod madto mis likod lapok taga diri lapok ko ay palaho na mo ibutang bucket nya adto pa mi sa tubangan sa balay yabo dito sa tubangan puyan nya wala lagi kada uwan na bro ha nya imagine na kung rainy season pila ko na mo once ka adlaw mabwisit niya kasi kadlawon mo uwan makamata mi kay kana na pod magmap na pod magpala na pod niya magsige tulo ang scene so mo to yung every time nga mag-uwan maglagot ko murag di ko palabot ani ngani so college na gato so katong year na katong kuan pa mo kanang arang-arang pa inyong kayo kuan ko kanang elementary jud mga grade 1 to grade siguro mga bata-bata to mga grade 5. So from 5 pataas dito na naghinahinay ang inyong way of living na maayo. Dito na nimo na feel na di naman ni maday. Di na maday. Moto dito ko na every time magpaala, magmap, maglagot ko bro. Kanang magpangagot na every time nga nagpaala ko hilak ligo bro. Murag awa lang lagi ni. Ana ni kanang kuan. Murag anime man villain arc dili siya kanang kuan siya ba kanang mo imong motivation ba so dark dili siya ingon dark siya in a way na
kanang out of anger pero imo siya gi funnel into something na kanang positive which is na nakahatag ka sa At least kung ako napuntang illegal. no, pantalis mo legal lagi og drugs. Speaking of kuan, biya daghan sa mua, sa busay. Busay, daggan maligya, ka bro. na. May kay wala ka na Harap-harapan ano. Harap-harapan. May kay wala ka na Hadlok dodge na ano. Wala rin, handong sa ko. Sa moto siya, moto yung turning point nga, marag maglagot ko, nga marag pangagot ko, maghila ko sa una, nga marag naabot lagi sa point nga. Ako papa, assistant pastor mo siya. So duha yung trabaho di ay. Oo. Nag-drive siya taxi at the same time, assistant pastor siya sa mong church. Mm. Naabot sa point bro nga, kanang dito hila ko mga lagi kay, kanang, kami tanan active sa simbahan. Kakasauna kay, kami tanan sa balay, kay choir me, kanta. Niya ako papa, assistant pastor. Niya magtabang-tabang mi sa church. Niya, active dyan kami sa church. Niya, dito mo ito ni-plummet na. Before pa mi nakabalin na ito, nga itong murag amakan nga balay, kato pang nag-rent nga, wami kurinti duha ka buwan. Alam mo ko sagdan na ito ba? Na nag-cellphone ako. Ya, akong papa nasa kwarto, niya suda akong kuya sa kwarto. Kadungo yung kwarto niya na akong kuya sa akong papa nga pa. Nganong ginganim tas Ginoo pa. So, no, grapiha oy. Nganong ginganim tas Ginoo nga pastor mo ka. Nga nag-serve man ta simbahan nang ginganim man ta nga ug buto na nung dapat i-bless to. Nya akong kuya to that time kay 40 high school ba. Sudlay ko sa konli pag suot ko sa kwarto. Kato nga time, grabe yung kalagos Ginoo to bro. Magi jud ka na. Grabe yung kalagos Ginoo, murag kung hatred towards niya ba nga as in grabe lagi hatred sa niya lagi. To the point nga di to Ginoo yan. Nya hateful kay to nga bata. Kato na time hateful kay kato kanang kuan imo energy ato kanang. Kanang negative jud kay tanan ba. Irehis. Nga na ba. Yeah. Moto niya. Kasi mauwag ko na sa kay siyempre, nagdako ko sa una mga private school, mga classmate. Katong eskwela na ko balik, ako may mas tiguan ni undang, may duha ka tuig, eskwela to. So, i-enroll na ko, mas tiguan siya sa mga classmate. Yung curious mo na sila nga, kanang, usually ako yung pinakadako sa mga classmate. Kaya malagi, gym. Nag-push up na bugot to. At the same time, mas olderly kung nila, kaya ni undang ba ako. So, mabuha ko na sa kanya, kanang mas tiguan ka na mo lagi pareha lagi ta grade yung ano ko nga di ni undang ko eskwela sa una kay nasakit ko sakit kaya sa una kay nauwa ko na sa una di ko masulti sa trabaho ni papa nga driver taxi ako inon sa una ako na siya kanang freelancer tinuod mo freelancer na siya ba drive taxi ko moto turning point nga marag kanang dito na Paningkamot ko. Paningkamot ko. Di ko palabot nga diri ra mitaman. So katong mga libro na imong gibasa, napaka mo dito. Napa to imong anger ato na time na every time na kanang apuya ni. Apa? Mo kapuya basa ni iyay si pala. Basa siya ka. Mo na nga time. Murag kanang torn ko adto sa kanang maglagot kong kapuya ni pero kanang parihara magkapoy ang kanang magyaw-yaw ka at the same time mo kay buhaton or kanang magyaw-yaw ka pero na kay buhaton. Marag anak ko bang marag asa muka niya. Kato yung libro nga Who Moved My Cheese mo sagpa lego to bro. As in sagpa ba nga marag marag sama quick summary lang ni Who Moved My Cheese. Sa may kanang statement na nakana ay. Ang kaning Who Moved My Cheese story niya kay duha ka ilaga. Marag let's say si Job ug si Enver na duha ka ilaga. Ya kaning do kay laga. Karagawas sa silang balay na cheese dia. Daghan gyud cheese, daghan gyud cheese. So syempre karagawas na cheese. Ala relax saya hay gawas. After a while, syempre kaon-kaon na yung cheese. Nakurot ang cheese. Pero pag gawas na tong duha, wala na cheese. So kita duha shock tong duha, murag lo. Asa naman cheese? Asa naman tong sustenance atong blessing yan na ba? So mo to, di ba si Enver o si Job? So mo to, netabo kay, let's say si Job, ikaw, sige ra ko yaw dito nga, basta man nga, ako man to, dapat nga nga, kanang, para ako ato nga, I'm entitled for this nga na. So gibuhat niya nga, kung kisa may nikuha na, ibayag niya, musod ko dito balik-balay. Dapat, following day, iuli na ninyo. So ako po rin, murag,
Duha ra biya. Oh, pero ako pa that time marag bitaw no. Kanang sige. Sunod ko nimo, sunod ko sa balay. Following day paggawas wa gyud cheese. Wag yung cheese. Nya pagkaman kay yaw na pud ka. Ako yaw pud ko adto marag sa muni asa dapat na may cheese ani. So sa balay paggawas, ikaw sige pag yaw ako adto naka-realize nga marag wa man kuha sa wala may mitabo sa yaw nya na may dalan dito nga pwede ko mangitag lain cheese. So nitabo nako ni katong usa ka mouse nagawas siya. Gawas siya sa comfort zone. Ato siya sa mga road nga kanang difficult ingani-ana. Pero at the same time yung gibuhat kay in hopes nga mag-usab ang una-una ni Job. Every step of the way nagbutang siya mga clue nga ari agi kay dire ko ni agi. So night times nga ako no kay mading mga dead end, balik ko sa agi, layo ka sana, nya lain na pod until such time nga nakaabot ko og lugar nga daghan gi cheese. So dito ko ka-realize nga kanang daghan kay cheese dire nya sige ra ko ingon sa kong galingon nga kanang may tag ni kuyog na ko si Job may tag ni kuyog siya, may tag ni gawas siya ning tan-aw niya mga science. What di ni gawas? Si Job dito ra siya. Dito ra siya kay what gyapon. Dito siya nagutom siya namatay siya. Matay. No. Motoy turning point ako kanang humove my cheese nga murag. Okay, si lagot mo kasi mong self ato. Lagot mo sa kwarto sa mong self. Nga magbasa ni mo sa sige lagot wa gyapon gutom mo gyapon ka maglagot. Motoy turning point ako nga murag kanang wala manikamo jud ko. Okay buhat until maabot ang time mga kwarta ko mo pala jud diri sa likod. Mo map jud diri sa lapok sa balay. Saan to? High school college na. Ko ano to siya? High school college. High school college na siya. Naabot gyud sa point nga kanang di na to ko mo-school college kay di mo ganahan gud nga sig pangayo. Asa mga yo to sa ni mo mama ni mo? Ni mama papa. Nya samot nga ato namatay si papa. 2021. So dito na jud to na murag dark na jud kayo or something. Dito samot nga mas nakuan ko nga wa jud ko choice. Wa jud choice ani. Ko bumbuang jud ni. Di ko pwede mag-chill jud kay. Wa naman jud. Si mama pod kay akong pride as lalaki ba nga ganing di ko na masalig niya gani. Nya she's not getting any younger ba. Nya alangan magsige kay pug pangayo niya sa akong mga needs niya. Nakita man ako niya nga kibaw ko gang sa usa ka tawo na jud tay wants natay mga luko mga ganahan niya makakita ko na niya nga di niya mapalit yung ganahan nga niya nakunahon mi mga needs sa balay nga na. So dito ka realize nga dapat maning kamot jud kay wala ni si papa. Nya at the same time kanang wala mi manang makuha kung unsa may for example kanang may parinting nga mawala ni wa may mana murag wa jud ba wa jud choice wala kay no choice ba sa mo tay nakaingon jud ko nga wala ningkamot jud ko kay kanang it's either magsiguro reklamo blame everything around me except me or I blame myself take extreme accountability ownership nga ako ang reason kung anong mao ni siya akong kinabuhi. So ako po yung reason nga pwede na ako usbo na kinabuhi. So mo to turning point yun yung marag. Nya unsa tong feeling atong mo na tong feeling atong na yay lag makapalit na kog Jollibee da kay kanang katong nana kay coaching program. Mahal yan ang Jollibee sa una. Naabot sa time bro katong as in kanang dirt ko ano jud may ato sa una. Naabot sa time nga kumakakort magsimong imagine na bro malingaw ko imagine na kanang what if nung drive mo ka na nung kanang what if na may kwarta. Nag-daydream mo na. Nag-visualize na di ka na. Visualize mo ka na. Tungod pa atong nag-networking ka na mga dream board. Himo sa ka? Himo ko sa kasi kanan balay, travel. Niya, nabot man sa point nga, ano ko nga, buguan yung mga tao nga mapalit og Starbucks eh. Kape, kaya kuwara kayo. Sa kwarta nila yun. Ako nga kwarta ko. Di na lang ko'y palit og kape. Pila raman ang kape din. Steak, tag-trace. Asukar niya. Gata. Solve na. Ilaw 150, 200. Mga bumbuang. Ano ba? Anak na yung kuwan na to. Mo ko mindset before. Mo lagi anger ka kayo. Anger niya. May kwarta. May kwarta. Kanya ako. Siguro ako ano ka nang akong nag-realize pa. Based on my personal experience. Kasagaran nga ng mga hateful nga mga tao. Wa jud kwarta bro. Ako naka-experience mo siguro na jud. So kano sa mga na
na-relax na kay nakaila na ta ka kuan naman kayo light naman kayo yung mga mood nga ana na ba Kuan, na epiphany or ni balik na baka ganahan sa Ginoo ay sorry di Lord naglagot kini sa una or sa may kanang nahitabo ba na kanang ay or nakapasalamat ay salamat Lord na inaani din chill na okay akong tanaw ni karon kay light nga relax walay ounce of anger ba ana kuan. Ana. Siguro kuan bro, pag last year man siguro. Last year bagura jud guys kay that time although naka-income na ko adto pero di gyud ko satisfied ba kay kanang among balay sa una kasi kuan jud siya bro. Ug sa construction mo barracks ba. Kanang gibot nga na jud plywood nya. Kanang para mapuy-an lang jud. Pang construction worker jud or ana. Ana jud ang balay sa una. Unya kani pa hustle kay sanan di ba magbaka map. Among kuan sa una among usawg di mas hamis gini nga semento ha. Rough gyud nga semento nya. Kumate ka ng mga vinyl nga kanang ihapak lang. Kanang ihapin nga murag tiles ang naong yan na ba. Ya kada ba mo sobre sa ilawom. Di medyo bugat kinastanan. Amo na habuaon na po niya mag-map to mo sa ilawom. Ibutang na sad. Ana may every single day sa matag rainy season. Unya siguro ang time nga murag na light na ko nga murag gikuan ako pressure gamay akong self is kato ng point nga na-renovate na akong balay. Sa dito gyapon busay. Nya na-renovate na akong balay nga to the point nga if mag-uwan dili to. Dili na. Mo dito yung source of anger. So nung labit uwan bro. Mo na siya ako kanang katong na-renovate ang balay. Nya kana pud bro katong grabe akong anxiety pero nantong renovate balay. Kabi gastuha na yung renovate balay na. That time, okay. Every week, baka pagawas kwarta na. Marag, sa pagkabaw, marag duha mo kay. Yan na binastyle ka ng construction, marag. Kanang, for example, kanang magtimo engineer sa ba. Marag kaning week, mo na yung palit yung materialis para sa kaning button for this week. So, hatag na siya budget, hatag na buka. Suhol pa yun. Nyakato nga time, although, naka-income ko adto. Paycheck to paycheck akong feeling ato bro. Kasi gawas. Sige mo gawas kwarta nyo. Tako ay sanan ba? Yung mga nabis mga nga. Nindot lang inibutang nga nag-aanat. Ako kay Marag. Hindi ko ganahan po nga. Ayaw lang yan. Marag ganang. Di siya matandog ako pride ba? Marag ako pride. Binya ganahan ba ako nga. Kanang makuhan po siya ma-satisfied po siya ba? So pagawas po ko kwarta niya. Grabe paycheck to paycheck. Like ito ko na anxious po. Marag after ato. Pag-renovate sa balay. Unya, nakapait ko sa first car ato. Nissan X-Trail mo ito nga kwan. Nga, saan 2017. 2016 was siguro to. Moto siya. Dito na ko marag naka-chill-chill na ko gamay. Nakaginawa na ko gamay. Kanang light-light na kapamati ba. Pero dito ka-realize, katapod, naka-realize po ko nga kanang prior ana. Kanang lang juga mo kud-kud. No. Yan if you want to get out of the rut. Pero naadyo yung marag. Kanang somehow naadyo yung point nga mabot sa mo life nga marag. Naadyo kayo sacrifice yun. Naadyo kayo sacrifice. Dili, pwede nga kanang. Marag, dili ka walay work-life balance may tabo. Walay work-life balance may tabo. Dapat, walay balance, work juga. Work ka para makalife. Makalife ko. Yan na. Para nako lang po to. Sa imohang could juga ba kay para sa mo taga ng from scratch jud. Wala jud kay kumbaga tabang ni ko ano ba na-boost nimo ba? Wala jud from scratch jud ka. So maningkamot mo sacrifice mo siya imrugod sa kuan gyapon sa fitness gyapon mo ganahan kang ditong lawas or sa dieting part, workout part. Although na ways nga pwede niya siya mas sustainable siya, mas okay siya sa imong lifestyle, pero somehow na jud gyapon kay sacrifice ibutang jud gyapon or effort ibutang. So mo na realizations mo na ko tungod mo dito na nigangaan mga dili na
Rehis. Hindi na erase. Nakapasalamat din taon. Ay Lord, salamat Lord. Sorry kayo itong sa una. Sorry na ka Fighter. No, paitira sa mga story no kay ganang makitaan sa mga tao kay of course ang limelight naman gud sa imong success good na as a fitness coach. Unsa na yung mga na kanang ang unsay makita sa social media. Pero wa sila kibaw si mong kaagi ba na nang basta mag-uwan, maglagot. So di lang kung magpakita di ba mag-uwan na basig lain ni mo mood. Bro, ni masumbagan Bro, masumbagan ko ani smart fit na kay gauwan. Gano usuna. Karang yawan kay mari akin na. Karon okay na dagan na may tira sa. Gaano. So gro nindot kaya to ang topic karon kay 1 hour 15 minutes na ta. So let's wrap things up na kay mag-workout pa ta. Ang ato ang i-workout ron kay legs. So legs ta karon. So sa mga naminaw karon na they wanted to start their fitness journey. What's the mindset shift that people need karon 2026 para kanang at least di sila makaingon na lisudan ning fitness journey yan. Kuan, dali ra kay sanan. Abi mo gud sa mga tao nga fitness is just another thing. Magka-abs ka. Kanang wala was na kay mapost sa social media, na kay nindot nga profile picture, o to kag bis makasukas ka, ba? Abi sa mga tao nga murag suluton ra na fitness suluton na hubo ra ni ko man. Abi sa mga tao nga fitness is just another thing. Pero what people don't realize is fitness is the one thing that amplifies everything, all the other areas sa imong kinabuhi. No, tinood. Kay once mo niya ako na experience for myself. Di ko lisod kay ustorya ako ninyog mga tips nga niyan na nga nakuha ra pa ako, nadunggan na ako sa uban nga nakita na ako sa internet nga niyan nga mo di ko an. So mo ni yung buhaton. Pero kanina, agian dyan ako dyan. The time nga na-achieve na akong dream physique nga na tawag ani, na fit dyan ko. Dito naman ko nagsanga-sanga tanan kay once you're fit and healthy, unang-una, pinaka-capital dyan binato is atong health. So, bisag na pa kay trabaho, negosyo, or kung unsa man akong wala kay health nga nindo to begin with, wala dyan kay pangwarta. So, ako na-realize or what people should realize nga mindset shift is fitness is not just another thing. It's the one thing that applies every area in your life. Kaya once you are fit and healthy, you are able to give your best, your 100%, even more than 100%. You can go the extra mile sa imong work. So kung naka-work, you can prove yourself, you can go beyond. So naka more chances of being promoted. Kung naka-business, you can outwork your competitors. Kaya wala kay days nga sakiton ka. As business, 24/7 ba na. Wala ba na pareha sa 9 to 5 nga, Saturday, Sunday off. As business owners, kung business owners mo, kabawa mo ni 24/7, wala holiday sa business. At the same time, kung fit and healthy ka, sharp mo uno na, sharp mo mind. Kung fit and healthy ka, you get to spend more quality time with your friends and family, especially kung nanaki-anak. Kay you can play with them freely, di ka hangakon. Unya siguro ang pinaka shift na ko jud personally that time good when I started sa fitness is ako yung pinaka kumbaga motivation sa akong self is skinny ba ako before, insecure. I just wanted to be confident. Mora dyan. Na-achieve naman ito na ako. So, okay, mo na ni siya. But, katong namatay si Papa, dito nag-shift ang perspective sa fitness. Kaya when I started to achieve these things, nga ako arang gi-pray sa una. Nga every time nga ako slay treat, manglakaw mi, mangyani-yan na. Nabot sa point bro nga, kanang tawag gani. Nga gitreat ng ko tibok family nga tumi Hong Kong lib. At tumi Hong Kong. No, kay tira no. At tumi Hong Kong. Bila na ito. Takot sa gusto eh. Ito about is nangaon ka nang sa story. Bago to last year. Na 2023. Okay. So nito buhat to is naway lang ngaon mi. Ato ko CR bro. Hilak ligo. Hila ka dito. Hilak ko murag. If only na pa si Papa diri ba? No. If only na witness ni niya ba? Dili lang sa ako kay nabi ko may son. Milestone ako. Milestone sa akong magsuon. Kay that time, sa mga kabaw, si Papa mong good, typical father good ka nang, kuhan siya ka nang,
Sacrifice. o kanang sacrifice, kanang muamo dyan nga tatay, kanang what you could ask for a father ba. Pero at the same time, mo niya gialagaan yung fitness. No. So, diha, Jud. yung lawas ubis na So, siya. siya, obis. Oh, Grilyo, dili sad. Dili, wala siya bisyo. Pero ubis siya. Pero kanin mo kaon. usually mo sa mga kabaw, if ubis mo ka, daghan kayo ka ng lifestyle-induced diseases nga makuha nimo. Diabetes, high blood, heart, tanan, as in, Tanan. daghan ka sa nan, cancer. arthritis. Tanan jud, as in, once obese ka, mo ang all-cause mortality rate, taas kis tanan. So that time, COVID, di ba? So if nabiya kay pre-existing condition, kung magka-COVID ka mo, amplify biya kung sa sakit nimo. So nitabo niya, na siya pre-existing condition na to, okay, obese man siya, nagka-COVID siya, na-amplify, wala kaya siyang lawas, namatay siya. So mo to'y pinaka-turning point No. nako. Sa kita na ni kay dili pa jud ka kabisita na no kay Wala, ang paglubong ana dapat The only time na nakita na namo siya kay kuha na siya, gi-cremate na siya. no. Okay, di man pwede jud kay that time COVID man. So mo ni ganan ako realize sa mga tao who's watching this, especially karon January pa, fresh pa kayo 2026, is that yes, pwede nga imo ang motivation deepest wise, you want to be confident, gibuli ka before or what not kung sa may imo ang goals, but at the end of the day manggod kanang what really matters are imo ang loved ones. Yeah, you can have all the things in the world, you can have the greatest body in the world, you can have all the money in the world, pero kung wala kay family, wala kay loved ones, guba mo, wasak mo, kuwang yun siya. No. Kuwang yun siya. Kuwang no. So muna ko na-realize nga, muna akong gi-advocate karon, especially nga, kanang I always tell people nga, kanang always find time, always prioritize your health and fitness. Bahalag bahalag once a week na ka-workout, bahalag basta balay lang, bahalag di ka mag-track ka with food scale, basta kay mindful eating lang ka or imo lang jud conscious lang ka sa imong health kay mo na kanang at the end of the day murag mas maka-spend kag time nga di nimo feel ako na feel nga if only that time mas nakuan ako si Papa sa iyang health and fitness na mas na fit Mas siya na fit siya. unsa kay feeling nga kompleto mi karon nga ma-witness siya ang milestones ako mga igsuon and everything else so mo nang siguro mindset shift na people should realize is 2026. Fitness is not just another thing. Fitness is the one thing gid kayo. that affects your entire life. So sa mga naminaw sad karon, if you guys are still like searching for unsa inyong ganahan buhaton sa kinabuhi, kung wa pa mo kibawon sa mo, magdoktor ba mo, magpulis, magkuan, pag-workout sa hantod na mo, grabe na ganin na inyong fitness, at least kung unsa mga inyong pilion, mo amplify pud na mo grabe ang mga results ana. And ang usa sa siguro na akong nabantayan that really helped me a lot no kay timbangan. Ay mo pag tinampulan timbang yun natanan yung kinanan, di ba? Makita tabang, di ba? dako ako sa una hilig kay kog fasting di mo ka og mga ice cream di ko kaniyana ba. So ang tendency na sa puton kay ko kanang dali ra kay ko mo kanang mo crash out ba. So karon mga after 3 months na ako nasige na ko kanang kuan hinay ang iyahang progress pero naay progress. So sa mga naminaw karon palit mo timbangan kana lang sus gamit jud kay my fitness pal ay nang timbangan sa kanang palengke ang dagko kaya pang rice ayo na pang isda ba. Pero anyway, man, SmartFit, thank you so much sa knowledge na imong gi-partake sa mga naminaw og sa grabe sa imong story na kanang di sad lalim na kanang dili lamang kay ikaw ang naka-feel ana sa mga naminaw karon na mapanik attack kung mag-uwan sad, di ba? Karon mo na you're not alone. Inana pod ang kinabuhi ni SmartFit sa una pero because of the book Who Moved My Cheese or dili lang sa libro because of his determination na maluwas sila sa ilahang predicament, sa ilahang sitwasyon. Pasabot ana kamo pod na dakong posibilidad na makaahon no sa ato ang kung sa mga kumplito mo lawas basta kay
bisag push up lang, sugda lang 1 push up a day. Kung wajud kay fitness kuan yun na try 1 push up a day kay mulima ra na next week hantud na mag-gym na ka next year. Compound na Mo siya. mo compound na siya. So anyway, again, Smart Fit, thank you kaayo sa nga tanan. It was a very good actually one of the best episodes sa ako lang na akong nakuan na kay daghan kay kog mga nakatunan sad and very motivational ba. And what a way to start the year with this episode. So if you guys are still listening up until now, you guys asam sila maka-follow nimo day. Matik dali ra kay tanan social media platform Smart Fit i-search lang. Kana Smart Smart Fit. Fit no. Nya kanang kung ganahan mo mag pa-online coaching o kuan lang message lang kay mo reply ra na si Smart Fit. And og sa mga naminaw karon, if you guys enjoyed this episode, na patay mga umaabot na episode, don't forget to follow us on Instagram, Facebook, YouTube, and Spotify. And see you all in the next episode. Peace. See you guys.